What's up guys? Welcome back to my channel guys. Today's the day guys. Hi vlogs! Magpipishing tayo guys. Nandito tayo ngayon sa Ajman guys. So, Hello vlog! kasama ang aking kuya at ang aking yawba. Yan. Ayan guys, nagana kami. Fishing. Wala akong mahuli. Kakain na lang ako. Ayan o, yan na yung ginagawa ng aking bayaw. Nagano siya. Ano ka ng pain ba o? Hindi, yung panglagayan Ng lagayan ng pain. Kuya, di ba sabi ko sa'yo gamitin mo na yung technique mo yung ganun? Ano ba yun? Yung sa ano? Mahuli ba? Ba, lumayo ata lalo eh. Yan sir guys, at hanggang ngayon wala pa rin kami nahuhuli. Sanyaw. Doon. Tara, punta tayo doon. Na kuya. Tara ma. Punta kayo doon. Sige tayo doon. Hi guys! Hindi po kami mamingwit. Gagala lang mo kami. Tamang lakad lang po. Makikita nyo po mamaya. Tapos ang dalawang kukul-kul, tumapas. Pakikita na yung ano. Masa nang galing si Janjan. Ay! Uy! Ay! Dali! Kung nanonood ka! Manood ka lang. Manood ka lang! Pero kalokohan na naman tayo eh. Pwede ba? Guys, alas 6 na ng umaga. Umalis kami sa bahay alas 3 na madaling araw. So yun, at dumating tayo dito mga 6, mga 5 no? Mga 5 AM. Ayan. Isang oras na ang nakakalipas. Lakas lang ng alon ngayon. Ako mga baliw dito, no? Siyempre, kailangan din mag-enjoy guys, no? Siyempre, kahit pa paano. Tama! Diba? Ito na lang yung parang pinaka-stress reliever ng mga OFW dito. Fishing, tanang dagat. Trabaho! Oo. Pagsaya ka rin! Mapapanot ka pag ano. Guys, dito, pag umarap ka dito, dagat yan! Pag umarap ka Pag na. umikot ka dito, city na yan guys! Yan guys. Kami yan? Vlogger na. Welcome to Ajman! Tatakbo ka bang ano? Tan tan tan. Wala kami magawa eh. So ganyan na lang guys. Balik kami doon sa pwesto namin. Guys, ito po yung napanood ko sa YouTube. Dami niya pong nahuli. Baka gumana.
Iba talaga pag bago yung rad eh, no? Pangalawa na to. Pwede na kumain ng 2 tao. Ayos na ang sweet and sour. Parang alanganin tayo dun ah. Parang, ba't ganun? Nauna naman kami dito ah. So yan guys, nilalagay nila muna sa net at ibabalik ko nila sa tubig para buhay pa rin. Dumami nga tao si doon ka pinwesto eh. Yo, what's up guys? Update tayo ngayon. Yo, anong oras na sa'yo? 8 AM na guys, no? At against the world, yan. At may init-init na. At magtitingin kami nila bayaw ng ano, so yun guys, nag-cast na tayo, nakita nyo naman diba? Galing ka ano? Yan, tayo lang tayo. Aligiran. Oops. Tutukan. So yung wala kami magawa ni kuya, nag-trip na lang kami. Oo. So yun guys, ang ganda dito, ang ganda ng spot dito guys. Maginhawa, syempre, maaga pa naman eh. At yun nga, nangyari dyan yaw, sumabog ba? May guess ko yung Alam mo, may huli. huli pala ng kabila. Tali pala. Tali yun ang huli. Mabaglat? Yan guys, no, at nakaka-enjoy kahit na ano, na tawag dito, wala pang huli. Pag nagkawala talaga na sigurado diretsong fish market puntahan na ito. Ayun, dami nag-fishing dito guys. Gwapo para sa'yo, Ande. Ha? Oo. Nagkakasabihan ng gwapo dito. Sana all. Uy, may nakatutok pala dito. So yun guys, naantay-antay lang. At Baka wala nang pain yung inyong pangit. Guys, hindi po kami postiso na nga yung nilagay ko eh. hindi po kami nangingisda. Nakiki-video lang kami. Gumagawa lang kami ng
my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, Pero ang maganda dun is experience yun. First time namin ni Kuya dun. No. Oh, tama yun. Next time babawi kami, no? Di ba, Yaw? Susunod. Puro kasi kami tawa eh. Palipasin muna namin yung Ramadan kasi pati yung mga Isda talaga wala eh. Wala what to do. So yun guys, no, at uwi na kami, di ba? Dito ka na guys, tapusin yung vlog ko. Sa akin lang naman guys. Like, share and subscribe. See you in the next vlog. Bye bye.